So ayan mga ka-Inday, this is Inday and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan mga ka-Inday, sa hindi pa nakakakilala sa akin, I'm Inday at sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And mega shoutout po kang Eileen Bisdak. Hello yots, keep safe always dyan mga ka-Inday, Eileen. So ayan mga ka-Inday, today's video mga ka-Inday, pupunta tayo ngayon sa beach kasi magwa-wifi tayo kasi wala akong load. So ayan mga ka-Inday, super init dito sa amin ngayon at saka I'm wearing umbrella, umbrella pa yun mga ka-Inday. So ayan mga ka-Inday, pupunta muna tayo sa baybay para magpapa wifi. So ayan mga ka-Inday, malapit na tayo sa beach. Nagbaktas lang ako lang isa para mag wifi doon. Yung kapatid ko kasi mga ka-Inday doon sa beach, malapit sa bahay nila, may wifi kasi doon na wifi vendo na Peso net. Ay, in-explain ko talaga yung Peso net. So ayan mga ka-Inday, meron akong video mga ka-Inday, hindi ko talaga na-edit mga ka-Inday kasi yung BOS, kung napansin niyo yung latest na video ko mga ka-Inday, yung preferring for BOS, nag-video ako noon mga ka-Inday, kaso marami yung 18 minutes maata yun yung video ko mga ka-Inday, kaso lang mga ka-Inday, yung cellphone ko na full storage. So ayan mga ka-Inday, nawa-worry talaga ako mga ka-Inday kasi hindi ko siya na-edit, kasi na-edit ko siya mga ka-Inday pag-export ko sa i-export ko na siya para ma-save ko na doon ma-save ko sa cellphone ko mga ka-Inday, then hindi siya ma-export. So ayan mga ka-Inday, sinave ko na lang yung mga videos, kaso mga ka-Inday, hindi ko talaga ma-edit ngayon mga ka-Inday. Ewan ko kung bakit. Sayang yung mga video yun mga ka-Inday, makikita yung mga kaganapan doon sa BOS orientation seminar, kung ano yung mga preparing, kung ano yung ginawa namin. So mga ka-Inday, I'm so very disappointed. So ayan mga ka-Inday, pupunta tayo ngayon. So makikita nyo mamaya mga ka-Inday kung ano yung kalagayan ng aming karagatan. So ayan, nagbaktas lang ko. Sorry po mga ka-Inday na hindi po ako nakapag-upload ng mga videos ko kasi hindi ko kasi maisip anong i-content ko mga ka-Inday. So ayan, mega shoutout po kang Lester Kalisagan, sa best friend ko na lutaw, sa maplastic kong best friend. Hello mga ka-Inday, Lester. Actually mga ka-Inday, pupunta sana ako ngayon sa kaibigan ko kasi maliligo kami ng sapa. Kaso lang mga ka-Inday, yung isang kaibigan kong plastic, may ano siya, mulakaw siya, na siya gilakaw. So na-extend na po lang mo ang kuan pagligog sa pa mga ka-Inday. I think tomorrow Friday, tomorrow kami maliligo ng sapa. Kahit 3 lang kami. Ay, super init mga ka-Inday.
So ayan mga kainday, nandito kayo ngayon sa beach. Ayan na yung dagat. Ayan. So ayun mga kainday, please watch po kayo sa mga videos ko mga kainday, para naman po mga kainday mamoney na yung channel ko mga kainday. Please naman po paki spread. Nananawagan po ako sa mga kaibigan ko, sana manood kayo na sa mga videos ko mga kainday, kasi gusto ko na talagang yung channel ko ma-monetize na. I want my channel to monetize. Charot! Napaigas-igas na bakla. Please mga kainday, i-support nyo naman ako kahit pa paano. So ayan mga kainday, I'm here na in the beach right now. Ayan, bago na ko naabot mga kainday, nagpa-signal ko dari nara ko balay sa kong ate, nara sama to. Ay nara di ay nara kana. So ayan mga kainday, naputo na ako ang pag wifi mga kainday kasi na burn out. Na-absent na burn out mga kainday. So maghihintay muna tayo mga kainday para magbalik yung kuryente, para makabalik tayo ng wifi. So ayan. Super init talaga dito mga kainday. Nafe-feel ko talaga yung summer. Charot! I feel masarap maligo ng ng sapa. Ayun mga kainday, sarap maligo ng sapa. So ayun mga kainday, maghihintay muna tayo baka babalik yung kuryente. So mega shout out po kang Lister Kalisagan, Eileen Disdat, Christian Kyle Rubio. Mega shout out po sa inyong mga kainday at kainday. Maraming salamat sa walang sawang panunood sa aking mga videos. At saka don't forget to subscribe to my YouTube channel mga kainday. At sana po tulungan niyo po ako na ma-monetize na yung channel ko. Manood kayo ng mga videos ko mga kainday. Okay? Sana ma-monetize na ako. Sana ma-monetize na ako mga kainday na hindi mag-end yung 2021. Yun po yung goal ko now. Sana hindi pa na matapos yung 2021, ma-monetize na yung channel ko. Please mga kainday. So ayan mga kainday. So ayan mga kainday, uuwi na ako sa bahay namin. Tapos na akong mag wifi dun sa baybay. So uuwi na ako mga kainday. So mega shout out po kang Eileen Bisdak. Hello ka Eileen, kainday. So ayan mga kainday, nagbaktas ko pa ulit ako balay. Ay, papoy. Nagpayong ko mga kainday, kainit kayo. Init kayo ang panahon. Agi lang ko auntie. So, ayan mga kainday.
Huwag mong dibdibin. So ayan mga ka-Inday, don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And ako'y magpapaalam na mga ka-Inday. This is Inday Rona. And bye bye bye! Bye!